Magandang gabi sports fans, magandang gabi din sa lahat ng nakikinig. Ngayon ay Oktubre 11, 2015, isang oras na naman ng balitaan at talakayan sa larangan ng pampalakasan. Sa ngalan ng aking partner na si Ernest Hernandez, ako si Diego de la Paz. Ang sports ay parang gulong ng buhay, minsan ikay nasa taas at minsan nasa baba. Sino nga ba ang ating mga atleta bago nila natamo ang tagumpay? Ating alamin kung sino ba talaga ang iyong hinahanga ang personalidad sa larangan ng sports. Huwag kayong BBTU dahil ito na at andito na ang pinakamaksyong KBP Golden Dove Awards nominated na sports program sa radyo. Sports on Air, balitang pampalakasan para sa bayan. Ang Sports on Air mapapakinggan sa mga sumusunod na estasyon nationwide sa DZEC 106.2 kHz sa Mega Manila, sa DZEL 1260 kHz sa Southern Luzon, DWIN 1080 kHz sa Northern Luzon, DYFX 1332 kHz sa Central Visayas, at DXED 1224 kHz sa Southern Mindanao. Mapapakinggan na ng aming palatuntunan via online live streaming sa www.radioagila.am. Mapapanood din ng via live streaming sa YouTube ang Radyo Agila. Hanapin lamang ang Radyo Agila Live at panoorin ang inyong paboritong programa sa Radyo Agila live and on demand. Ang Sports on Air at ang Radyo Agila ay makasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, so para sa ating mga taga-subaybay na gumagamit ng Facebook, i-like lang ang Sports on Air sa aming page sa facebook.com/sportsonair1062. Pwede nyo kaming subaybayan sa aming Twitter account sa @sportsonairph. Para sa mga gustong sumali sa aming diskusyon, pwede mag-text sa Radyo Agila text line sa 0906-211-1062 at sa 0932-422-2572. At ngayong gabi, 1 year in the making na po ito. Ang aming guest ngayong gabi ang head coach ng Arellano University at isang PBA legend na magbigay kayo ng palakpakan sa aming guest for tonight na si Coach Jerry Codiniera. Maraming salamat. Unang-una, maraming salamat sa fans ng Sports on Air at lalong-lalo na sa iyo, Diego. Finally, natuloy tayo at unang-una, nais kong bati ng mga fans ng Arellano na nakikinig ngayong gabi. Arellano community, magandang gabi sa inyo. Yung mga NCAA fans at PBA fans, magandang gabi po sa inyo lahat. And Coach, actually, yung promo poster na nilagay namin sa Facebook page namin, actually, tinag ko lahat ng mga players ninyo. Ayos. Inaambangan nila itong show mo kasi 6 times na nga tayo na postpone. So finally, sa wakas, natuloy rin. Naman, Coach. And thank you very much na napaunlakan nyo kami ng inyong oras dito sa aming programa. Yes, hanggat basta binigay ng pagkakataon ay tayo naman hindi naman tayo tatanggi sa mga ganito. Opportunity ko rin para mag-reach out sa mga tagapakinig ng basketball. Alright, so ngayon, bago natin kausapin si Coach Jerry tungkol sa kanyang team sa NCAA na Arellano Chiefs, magbabalik tanaw muna tayo sa pinakamalalaking balita sa larangan ng pampalakasan sa Opening Tip. Sa balitang basketball, Manuel V. Pangilinan nag-anunsyo na di na muli tatakbo bilang Pangulo ng Samahang Basketball ng Pilipinas. At isang related issue po, mga tagapakinig, ang Pilipinas pwedeng magkaroon ng matitinding sanctions mula sa FIBA kapag hindi makapagdala ng team sa World Olympic Qualifying Tournament for Men sa July 2016. So ang problema ngayon ng Philippine basketball, magkakaroon tayo ng malaking change sa leadership. Ngayong nag-anunsyo na si Manuel Pangilinan na hindi na siya muli tatakbo bilang presidente ng Samahang Basketball ng Pilipinas or SBP. At isa pang issue doon ay hindi pa rin nagkakasundo ang PBA at ang SBP
tungkol sa issue ng pagpapadala ng mga PBA players sa international tournaments katulad ng nung nakaraang FIBA Asia Championship. Sa balitang UAAP naman, UST Growling Tigers at FEU Tamaraws na mayagpag pa rin sa UAAP Season 77. Matapos ang kabi-kabilaang patikos, Bo Perasol ng Ateneo nag-anunsyo na ito na ang huling kampanya niya bilang head coach ng Blue Eagles. So ang UST Growling Tigers po panalo by 2 points against the DLSU Green Archers kanina lamang, while ang FEU Tamaraws panalo kontra sa Ateneo kanina 66-61. Si head coach Bo Perasol naman ng Ateneo nagkaroon ng konting kontrobersya dahil sa mga panawagan na bumaba siya bilang head coach ng Blue Eagles, pero ang no less than ng presidente ng Ateneo na si Father Jet Villarin ang nagsabi na suportado pa rin nila ang kanilang men's basketball head coach. Pero kanina matapos ang kanilang talo sa FEU Tamaraws kaninang hapon nag-anunsyo na sa media na nag-cover ng game kanina na ito na po ang huling season ni Perasol sa Blue Eagles, manalo man o matalo. At ngayon naman, kakausapin natin si Coach Jerry tungkol sa susunod nating news bit dahil ito po ay tungkol sa karambola sa NCAA. So ang karambola sa NCAA nag-uwi sa three-way tie para sa third place para sa JRU Heavy Bombers, Arellano Chiefs at sa Mapua Cardinals. And Coach, it was a tough week for the Chiefs, and ngayon nagpe-prepare na ang team para sa knockout game against the Mapua Cardinals this Tuesday. So kamusta ang preparations ng team? Tama ka dyan, Diego. It's really a tough week for us, for the community of Arellano, and especially for the players. And it's really a grueling week, and we were beaten by mga malalakas powerhouse teams sa NCAA, yung Mapua at saka Metran. And good thing after that heartbreaking losses, because we were leading by during halftime, nanalo kami against AYAC and San Beda. So to prepare us for our knockout game on Tuesday versus Mapua. So it's a character check for the team, for the players, and also it's a test of their willpower, and it's a matter of siyempre kung how much are they want to win against yung host team Mapua. And Coach, actually yung game na yun sa EAC parang yun namin yun na-distract kayo kasi sinabihan kayo ng isang member ng team ninyo na you have to win by a certain point margin? Yes, we were during halftime, meron nagsabi na we have to win a certain margin, so medyo we will get off track do sa namin objective, and also syempre we were just focused on winning, and we just focused on yung mga task namin at hand, and yun lang. And it became different nung pumasok kami ng third quarter kasi syempre tendency is pag margins are going down, syempre tendency is you try to outdo yung lahat ng bagay so you want to more on volume, nawala yung quality ng game namin in every possession, nawala yung quality. Oo nga and actually going into your matchup against Mapua, you're coming off na an 81-76 loss nung second round. Nung first round naman, it was fine kasi 196 times. So, ano ngayon ang magiging tactics nyo in your game against Mapua, especially that they're the hottest team in the NCAA with one loss in the second round? Well, Diego, I can only speak for my team, no? Number one, syempre yung X and O's wala na dyan halos. Siguro, tactical siguro dyan, konting minor adjustment na lang. It's more on the players na. It's up to them on how will they will be composed on that day
how will they prepare themselves mentally, and how will they respond positively pagdating ng knockout game. Kasi alam mo na sa knockout game, everything rises, yung distractions will be greater, the fans will be louder, yung mga tao ang daming nagsasabi, yung, kailangan manalo kayo, kailangan manalo, they keep on telling you that. Yung mga Sa mga distractions. bata, nakikita na naka-hype, everything was being hype. So I think kung sino dyan yung teams na who will be more composed, who can react better, who can minimize yung jittery, yung nervousness nila, I think they have a better chance of winning. So Coach, in short, parang sinasabi nyo na tinuro nyo na lahat sa mga players ninyo, all they have to do is to execute. Yes, yes, Diego. Yun ang nilagay na natin sila sa sitwasyon na kung ano yung karapat-dapat sa kanila, and siguro sila na yung sila na yung yung culmination na yun nung nung how will they want to define themselves dito sa 2015 season ng NCAA. Siyempre, yung mga top guns mo dyan, yung sila Kent Salado, yung rookie nyo, si Gio Halalon, sila Deontay Holt. So, ano bang magiging key matchup nyo against the Cardinals this Tuesday? Aside from trying to contain Allwell or Raime? Well, sa amin kasi we always adapt kung ano yung sitwasyon. So there are a lot of balls sa game. Sometimes you go into foul trouble, you make adjustments. Sometimes this player's not performing to your expectation, you have to substitute him. Sometimes baka ganito, baka ganyan. So sometimes kailangan mo magpalit eh. So, I cannot really parang yung eto ko all the way, kailangan I have to adjust kung ano yung sitwasyon na binibigay sa atin. Pero Coach, win or lose, ano bang naging assessment nyo dito sa season ninyo with Arellano? Kasi na-mention nyo na kasi dati sa akin na parang history making ang first 2 seasons mo with the Chiefs, na you're able to bring them to 10 plus win seasons in back-to-back years. Yes, talagang it's really hard to imagine on my part to reach this far for my team and for the community. Na it's no joke kasi I mean kahit sa ibang liga para ka manalo ng 10 plus wins, it's something with this type of players that we have now. And talagang wala na akong mahihiling pa sa kanila, and they really responded well, kahit talagang we never dwell on the past, I didn't make them feel na nawala yung 6 na players natin, gumraduate sila, they're all capable of scoring 60 points. Where will we get that 60 points? I never made them feel like that. The only way naman kaya sa mga players namin parati, they'll always come to the game ready, prepared, and just listen to me and follow instruction. Yun lang parati ang sinasabi ko sa kanila. Things na yung mga hindi magkakaproblema lang tayo pag hindi kayo sumusunod. Yun lang parati. Alright, Coach. And syempre, magkakaroon pa ng knockout match rin for number 1 between San Beda and Letran. Syempre, being a coach in the NCAA, having faced both of these teams, and of course, we've seen their battles this year so far. Ano bang assessment mo sa teams na to, itong Letran pati San Beda? How tough are they as teams that you've faced this season? Well, if you can see the standings now, the one that has a better record is San Beda. So, actually, tie sila. Tie sila, no? 13-5. So, syempre, I think San Beda has the edge because of their winning tradition. Champion sila last year. They're gunning for their sixth straight, but dangerous Letran. Letran they're capable of beating San Beda. Pero syempre, iba yung San Beda has the advantage. So it's really a tough call sa akin. It's a tough call. Iba din yung I'm sure Letran wants to be number 1. It gives you a different feeling. Yung self-esteem mo tumataas yan eh. Yung mayabang ka eh. Kailangan mo na yabang sa game eh. Hindi ka pwedeng humble lang eh. Kasi everybody wants to be number 1. So, yun ang very tough call sa akin. Talo kami sa Letran. Ng twice. So, San Beda tinalo namin ng twice. Pero syempre, again, pareho nagpe-prepare yan.
Tough call. 50-50 ako sa akin. In short, Hindi ko, parang kayo yung kontrapelo ng ano eh. ng San Beda. San Beda. Oo, pero they're very dangerous pag umabot sa ganyan number 1. Again, sinasabi natin yung San Beda, humina daw. They lost 4 big guys, but still, andyan sila nasa taas sila. Considered na number 1-2 team sila sa NCAA now. So, they were able to maintain yung their stature, yung expectation ng mga tao sa kanila because of that culture, that history, that winning tradition. That winning tradition. And coach, hindi na-expect nyo ba na ganito katindi ang Letran entering this season? Kasi we'll have to admit, karamihan sa amin sa media room, we were all taken aback na biglang nagkaroon ng winning run at the start of the season pala to Letran. Actually, yung Letran, tinalo namin sila during off-season sa Father Martins with a good lead. But wala pa. Siyempre, everything, they're just, they're trying to regroup lahat ng mga teams during off-season. And I think, sumali pa sila. Pero makikita mo yung lineup nila. Talagang they're a bunch of veteran players na talagang very healthy and they were already impressive last year. So, I was not surprised kung sila, they were able to sustain yung nila, yung their attitude, they're very consistent dun sa mga as a team sila. Hindi naman sila spectacular, but you can see yung mga veterans nila like Rakal, the trio, Rakal, Nambata, Cruz, solid sila. And sa amin, if you notice, Diego, meron kaming Halalon, meron kaming Holtz, pero yung third guy namin, medyo inconsistent yun. Sometimes Salado, sometimes Nichols, sometimes, puro sometimes. Unlike last year, wala kaming sometimes. Solid yung Agubida, or solid yung Pinto, Halalon, solid yung Holtz. Minsan, 4, lumilima pa kami sa rotation sa those who perform sa game. So sa amin, medyo grabe yung vacuum doon sa third guy that is being consistent doon sa game. Kasi usually sa isang rotation, usually mga 3 guys ang mapuputo. Kaya nga I can say na si Halalon, sobra-sobra na eh. I mean, tinatrabaho niya pag 2 player na eh. Kahit yung third guy, kinukuha niya na. Biro mo, he's scoring 32 points, 17 rebounds. Rebound na ng mga sentro yan na import. And then 10 assists. So sabi ko, sobra-sobra na yun. So yun ang sinasabi ko sa mga big man ko parate na what's happening? Mas marami pang rebound ng guardia sa inyo. Yun ang sinasabi ko sa kanila. Alright, Coach. Thank you para sa input niya on our news bit on ang sinasabi nilang kaguluhan sa NCAA. So ang standings po ngayon ay 13-5 para sa San Beda at sa Letran. Ang Arellano, Mapua and JRU naman tied for 12-6. Ang Perpetual Help na eliminate po ng Letran and nag-finish sila sa 11-7. San Sebastian finished with 6-11. Ang Benilde 5-13, LPU 4-14, and ang EAC Generals ay nagtala ng 2-15 record. Ang worst finish since ang 2009 na AUF Great Danes na naglast lang ng 1 season sa NCAA. Alright, tumuho naman tayo sa volleyball. Ang Philippine Superliga Grand Prix na ang tournament ng PSL na may 2 foreign reinforcements nagbukas sa Laguna kahapon man lamang. Ang Signal HD Spikers binigo ang All-Filipino champions Petron Blaze Spikers in 5 sets, 18-25, 17-25, 25-16, 25-18, and 16-14. Balitang football naman, sa 2018 FIFA World Cup qualifiers, ang Philippine Azcals nag-uwi ng 0-0 draw mula sa North Korea sa FIFA World Cup qualifiers. Neil Etheridge nakapagtala ng clean sheet matapos ang pagkatalo kontra Uzbekistan 1-5 noong September 8 sa Philippine Sports Stadium. Ang susunod para sa Azcals, ang return match nila kontra sa Bahrain sa Martes sa Middle East.
Ang current team standings ng kanilang grupo sa World Cup qualifiers, ang Korea na mamayagpag pa rin with 10 points, ang Uzbekistan 9 points, while ang Pilipinas naman ay third place na may 7 points. Ang Bahrain naman ay may 3 points, ang Yemen ay wala pang puntos. At sa balitang mixed martial arts naman, Eric the Natural Kelly wagi via unanimous decision kontra kay Hiroshige Tanaka ng Japan sa One Championship Tigers of Asia noong Biyernes. Former featherweight champion na si Onoyo The Rock Banario at ang flyweight contender na si Eugene Toquero bigo sa kanilang mga laban. Si Banario ay natalo kay Ev King via submission sa first round ng kanilang laban na best of 3 rounds. Habang si Toquero naman natalo kay Asuka Mikami via unanimous decision. At dyan po nagtatapos ang ating mga balita para sa linggo ito. Sa pagbabalik ng Sports on Air, makakapanayan natin muli si Coach Jerry Codinera ng Arellano Chiefs. Dito lang yan sa Sports on Air. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang oras po natin ay 7:22 ng gabi. Want to feel better at magkaroon ng karagdagang energy and perhaps even live longer? Mag-exercise. Maraming benepisyo sa pag-ehersisyo, anuman ang iyong edad. Pakinggan mo ito. 1. Exercise controls weight. 2. It combats health conditions and diseases. 3. Improves mood. 4. Boosts energy. 5. Exercise promotes better sleep. 6. Puts spark back into your life. And 7. Exercise can be fun. Remember, getting in shape doesn't need to be expensive. A health reminder from Radyo Agila. Hi, paano kaya iba-budget ang sweldo ni Mister? Mrs., sa dami ng mga gastusin ngayong panahon, maaari pa rin ang makapag-ipon. Paano? Magbayad ng bills bago mag-due date para hindi maputulan ng mga serbisyo gaya ng kuryente at tubig. Patayin at i-unplug ang mga appliances para makatipid sa kuryente. Sa halip na bumili o kumain sa mga restaurant, makatitipid kung magluluto na lang sa bahay. Kung may credit card naman, hanggat maaari, gamitin ito sa mga bagay na kailangan lamang. Oo nga no. Sabi nga, kapag may sinukso, may madudukot. Kaya sa paggastos ng tama, makatitipid ka na, makakapag-ipon ka ba? Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Radyo Agila. Nagbabalik ang Sports on Air. Nagbabalik tayo dito sa Sports on Air, balitang pampalakasan para sa bayan. At syempre, kasama pa rin natin ang head coach ng Arellano University Chiefs at syempre PBA legend na si Coach Jerry Codinera. Yes, ulit, siyempre, no? Natutuwa ako at nakapunta ako di sa napagandang istasyon nyo kahit galing tayo sa napakalayong lugar. Maraming salamat. At siyempre, Diego, batiin ko na rin yung wife ko. Ayan! Hindi dahil sa kanya, yan ang nag-guide sa akin papunta dito. Wow! Siyempre, kanina. Nawala nga kami. Good evening, ma'am. And Coach, let's track back. Siyempre hindi naman kayo naging legend kung hindi kayo nanggaling sa humble beginnings. Ano ba naging success story ni Coach Jerry Codinera? Diego, siguro bata ka pa noon. Talaga I really started with baseball nung dati. Baseball? Yes. Wow. Nag-umpisa talaga ako yan from Little League, from Bronco yung bracket, all the way to Pony. Tapos naglaro din ako sa high school sa UE.
I started with baseball sa first year high school ko. We won championships there, UAAP. Oh. Then hanggang second year, third year, nagsabay na yung baseball, basketball. Nag-champion na kami pareho hanggang sa nag-college. I was in a dual sport, baseball, basketball. So, ang foundation ko talaga is baseball. Kami Baseball. magkakapatid. Oo. So, yun. sino bang mga, feeling ko may mga famous kasi na baseball coaches na Cordillera. Yes, that's my father. Adamson, who's winning yung sa world sa softball nila, father ko talaga ang ano doon. Used to coach yung baseball nila, yung nagcha-champion doon, and also yung girls softball ng Adamson. Now, yung protege niya, si Ana. Si Ana Santiago. Ana Santiago, na talagang yun ang protege niya. Talagang sa softball, ilang beses din sila nag-champion. That's binigay na ng father ko kay Ana. Yung reigns over the softball team. Pero coach siya na. Kasi baseball. I started with baseball talaga. Actually, ngayon ko lang nalaman yung fact na yan. Yes, And I'm surprised actually. Kahit na nainig ko yung name na Cordillera sa baseball, softball. Pero ano kaya ni Coach Jerry? Yeah. Father ko yun. Actually, lahat nating older brother ko, he played for FEU. My younger brother ko, nag-national team silang pareho. And I played for PC nung araw, FP Olympics. Hanggang sa amateur baseball, umabot ako. It's just that kailangan lang talaga mamili kami ng isang sport nung nag-professional na kami. So, one way or another talaga. We put that aside na yung baseball. Oo nga. Pero nga lang, kahit paano, coach, ano pa rin kayo? Abreast naman kayo sa baseball. Hindi na masyado. Hindi na masyado. Kasi basketball lang, ang oras talagang kulang. Ang dami tayong ginagawa. I'm very much involved sa Legends. We do out of town. So yung merong gusto dyan mag-invite sa amin, domestic, international, pwede, sabihin nyo lang kay Diego. Lagi very active kami dyan. Advocate kami siyempre. Sports ambassador kami. We tour itong Philippines, tapos yung abroad, we go to Europe, US, yan. Umiikot talaga kami. If there's an opportunity, may invitation. And at the same time, nagre-recruit na rin ako for college basketball. Dual purpose. Yes, may in fact, si Salado, nakalaban namin. Doon sa isang, I was promoting this product, nakita siya dun sa, siya yung pinili namin para dun sa yung sa Court of Inspiration ginagawa namin. Isa siya dun sa napili namin sa Cagayan de Oro. So now I'm just blessed na nagkasama kami dito sa Arellano, and he called me, sabi niya, interesado siya, gusto niyang bumalik. So nakukuha kami ng mga players, at least mga 2 to 3 players pagka kami umiikot sa Legends. Yes. Kaya pala. So doon ako busy din ako ron, Diego, doon sa mga out of town basketball clinics. I do a lot of basketball clinics, basketball camps. Minsan nagiging guest coach ako. And sometimes medyo I do some sports casting din. Okay. Free time. All right, coach. And actually going back, syempre nakwento niyo yun sa akin kanina while we were off air na mukhang yata nagbunga rin pala yung pagpili niyo sa basketball dahil nag-national team na rin kayo sa basketball. Yes, dyan talaga kami, I was just blessed na I was chosen to be the national pool under Coach Ron Jacobs. Ron Jacobs? Yung Northern Yes, at the age of 17, I was able to join that prestigious team, prestigious company, national team. Talagang they were the ones that talagang who started yung program ng real grassroots amateur basketball. I was blessed na to train with the best naturalized players that we've got, and it went all the way na to win the Jones Cup and yung FIBA Asian na talagang as an amateur we won the championship against Korea nung finals. Wow. And coach, wala lang, parang malaman ng mga tagapakinig natin, sinong mga legends ng Philippine basketball na kasama nyo sa team na yun ng Northern Consolidated Cement? Well, unang-una, nakasama natin dyan yung isa sa pinaka-premier guard ng Pilipinas, si Hector Calma. Wow.
and yung si Franz Pumaren who made that winning 3-point basket sa against Korea. Sa ABC Championship. Yes, nandun si Samboy Lim, nandun si Elmer Reyes, si Pido Harencio, Tonichi Ituri, Alfie Almario, si Dennis Steele, Chip Engelan, Jeff Moore, Alan Kaidik, sino pa? Pido Harencio, sino pa ba? So there are around 12 players na nandun. But still, yung mga names na binigay. Ives Dignadize, nandun sila. So it's a solid unit. It's just 12 players na talagang fighting unit. Oh, actually, yung mga mention mga players, talagang tumatatak pa rin sila sa mga basketball fans. Yung mga diehard basketball fans, alam nila yung mga pangalan na to. Yes, yun ang talagang makikita mo. Before we were chosen, talagang it was 2 groups that was formed, Team A, Team B. And talagang I started from Team B, all the way to Team A. So talagang that program was really something. Talagang na-sustain yung program and the progress of the players were really parang makikita mo kasi they weed out, tinatanggal nila yung those who are not performing, those who are just potentials, they never talagang nandun lang kasi yung sabi, hindi nag-pan out. they don't keep players na yung hindi nag-pan out. Yung pag hindi ka impressive, you don't impress the coaches, you're just waiting for players to, they cannot motivate you. The motivation should come from you. Ganun talaga sa kanila. Ganun ka-strict ang program. Grabe ang laban. Sa position lang, makita mo sa practice, grabe ang laban. Parang hindi na aabot sa game. So, grabe ang competition. So sino ba mga nakalaban niyo for the position before napunta sa inyo yung position mo as forward? Well, number 1 talaga nung I'm playing the same position as Ituri. Yung Yumaong Ray Cuenco, Peter Aguilar, those were the big centers. Yung father ni Peter, talaga magkakalabang kami sa position. But syempre, at that time, there was this may tentative yung mga players to join the national team before kasi you will be locked in for how many years to be in that program. So others, they want to turn pro already. They don't want to join that tournament, and you have to, because it's a structured team. You're just you're a role player. Then they'll give you the certain type na trabaho na ibibigay sa'yo ng coach. So, like me, I was asked to just rebound, screen, defend, and block. So, yun lang talaga. There are other players na ayaw nila yung ganon. Yung robotic type of basketball. So parang nahirapan sila na hindi sila naka-adapt. So, they left the team. So, yun ang mga those are the mga situations na nangyayari before. And kami, ako sa akin, for me, bata ako, so I need this more than kasi it's we were given allowances na hindi naman malaki na at that time. There's curfew, there's food, kompleto. We have a housing, we have a beautiful house here in Taft Avenue. At kay Mr. Coangco, talaga napakalaki, everything is provided. So sabi ko, ang ganda-ganda. So I might as well na lang maximize na lang kung what is being offered kasi bata pa naman ako. Taking advantage. I cannot turn pro right away. So, yun. So, I was able to be part of that organization. Wow, that was one great experience kasi eventually you were drafted, you were taken in sa PBA by Pure Foods. Yes, wala pa kasing drafting at that time. And so lock, stock, and barrel, we were hired by Pure Foods right away. Right after the national team, kinuha kagad kami 3 sa actually 5 kami. 5 sa national team. So it was you. Kagad. So then after that, yun na puro drafting na the following year. So sino bang nakakuha so ikaw, sino pang Capasio, Tanua, yun naman si Jack Tanuan, Capasio, Lastimosa, and Patrimonio. Wow. So we were 5. That was ang bigat niyang yes, 5 na yan. And hindi again for those na hindi nakapanood kay Jack Tanuan in his prime, he was good. Yes, he was a serviceable big man. Big man. And he was one of the scorers also nung during amateur days, talagang he's scoring around 15, 20.
is a center to reckon with din. You can say that. Malakas din si Pare Jack. It just so happened, nagkaabot-abot kami sa Pure Foods and syempre, he's come off the bench siya. I'm starting in the same position. So, palit-palitan kami sa pwesto. And Coach, you had a great run with Pure Foods. Ano bang mga memories mo with Pure Foods ang nagsa-stand out? Well, ang dami, syempre. In terms of yung atmosphere at that time, grabe, solid yung mga tao, ang dami. Even sa practices lang namin, punong-puno yung Ateneo Blue Eagle Gym. Wala pa naman yung mono, talagang puno. As in, hindi lang magkamayaw. Atenean sa nanonood. Talagang mga fans, gano'n. And yung mga fans namin sa national team, talagang sinundan kami hanggang PBA. Wow. Talagang siguro sa team lang namin, there are 10 na fans club. May fans club si Jolas, may fans club ako, si Alvin. Tapos may fans club kaming tatlo, may fans club yung buong team. So grabe. Oo, grabe parang sobra. Tapos at that time, ano pa nun, yung syempre, bago nga kami, yun ang talagang atmosphere nun. Pagka ang daming invitation, siguro around 8 to 10 invites, opening, tossing, guesting. So pagdating mo sa practice, pagod ka na sa dami ng invites. Wow. So yun, ang nakakatuwa din, talagang na-excite din kami. Tapos yung iba yung sa actual game yun, iba rin talaga yun dahil may rivalry kagad yung Ginebra at saka Pure Foods. And also San Miguel, parang ka-rival din namin yun. Pero between yung Ginebra pati San Miguel, sinong mas intense? Kaninong rivalry ninyo ang mas intense? Iba, pagka physical game yung Ginebra, syempre parang gera yun Sila Rudy Distrito. Tirahan yun. Syempre, ready ka. Kasi pag hindi ka ready, hindi mo in-expect yung tama sa'yo, yung siko, syempre, yun, pag ready ka, pag tinamaan ako, tamaan na lang din. Gano'n, patigasan na lang. Ready ka lang. Iba na yung expected mo yung pag tinamaan ka. For example, drive ako. Alam ko may batok, may hampas, may patid pagka Ginebra, talaga wala naman tawag dyan Oo. Siyempre, nandun pa si Idol, Senator Jaworski. Di ba? Yung rookie ko nga ng ganun nagduraan pa sila si Senador nakakatabi ko sabi ko, grabe oo. Grabe pisikalan, sabi ko sa'yo, punong-puno. Grabe. Tapos syempre, hindi magkamayaw mga fans wala, talagang syempre, all the way to the stands, talagang pati yung fans may rivalry. Parang talagang hindi mo alam kung paglabas mo ng court, kung baldado ka. Hindi mo alam, baka tumusok ulo mo. Hindi mo alam. Kasi grabe, the way basketball was being played before. Iba. Unlike now, protektado yung mga players. I mean, meron ng mga deliberate doon. Talagang grabe. There are fights na talagang minsan isang oras na tapos. Minsan mga imports talagang grabe pagka na-disgrasya. Sobrang physical ng game. Dati kasi walang hand-checking foul Yes, oo. Tsaka talagang meron mga bawat teams, meron talagang mga enforcer. Enforcers. Pag pinasok na isa, pasok na isa. So alam mo na, ready ka na. Usually may bench player na designated dahil etong player na to magaling, ifa-foul mo siya ng hard. Wala naman namamatay diyan. Wala naman. Pisikalan lang naman yan, injury, pero inisip ko na lang always na yun ang trabaho niyan, manira. And hindi naman yan individually basketball gifted kaya naninira. Basta yung sa mindset ko lang on my personal standpoint, talagang ready lang. Talagang matibay para kay mga gladiator, isa lang. Sige, ready ka lagi. Parang ready ka lang kung ano man ang mangyari. Umabot sa away, ready ka lang. Magnatira ka. Pag hindi, okay lang. Minsan ikaw makatira. Ganun lang talaga. Diba? Coach, sino ba sa team ninyo yung inyong enforcer? Kasi sa Ginebra may Rudy Distrito. Mga bata kami noon, Diego, wala pang enforcer sa amin noon. Yun, yung mga matatanda, yung Alulor, Abi King. Wow, Abi, ikaw na, Abi. Sabi ko noon, pagka, siyempre, si Pogi, siyempre, si Alulor, iutosan
Mr. Dalupan yun na ano, na mamisikal. Siyempre, doon sa mga husay na kalaban, sila Coach Commissioner By Cristobal, yan. Sila Bernard, mga matatanda, senior citizen sa amin nun. Yun talaga ang Senior citizen talaga ang tawag nyo doon. yung mga, siyempre, mga nauna sa amin. Pero alam mo kuidaw ka din kila Don Ramon. Matatalas din ang mga siko nun. Ay. Oo, pagka Ay, nagkamali ka. Narinig ko nga na, na medyo physical nga talaga si Don Ramon Fernandez. Hindi naman physical, pero pag tinamaan ka ng siko, 8 inches din ang stitches mo. Ay, grabe, ang dami na rin tinamaan dyan. No? Pero hindi naman kayo natamaan, Coach. Ay, hindi. Yung una kong pinag-aralan, ilag. Ilag. Oo, ilag. Kaya kita mo, never ako nasiko sa ilong, sa mukha. First lesson of the PBA in the 80s, 90s, ilag. Ilag, tapos kailangan marunong ka rin. Kung tamaan ka, marunong ka rin magbigay. Umaray. Oo. Akala ko magbigay. Hindi, kasi kahit magbigay ka, tatamaan ka na naman eh. Ako nga, minsan, tanda ko ba naman, nasiko pa ako ng tabon harp. Sabi ko, doon ko nakita yung stars ng Araneta eh. Talagang para naman yung kalahati ng mukha ko eh. Sinalubog ko yung siko, offensive rebound. Ko, puro star ang nakita ko. Oo, siguro 8 inches. Galing pa ako sa aksidente, so dalawa na yung tahi ko, left and right. So, well, it's just really part of the game kasi physical nga yung ano. Alright, Coach. Pero syempre may hanging question muna para sa inyo, Coach. Sino ang nagbigay sa inyo ng nickname nyo na Defense Minister? And nagustuhan nyo ba yung nickname na to? Ang sagot ni Coach Jericho Deniera sa pagbabalik ng Sports on Air. Ang oras po natin ay 7:42 ng gabi. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Marunong ka bang magluto? O mas gusto mong kumain na lang? Ano nga bang mas masarap? Ang lutong bahay? Sa restaurant? O turo-turo kaya? Basta kung saan masarap. Kain tayo! Samahan niyo ako tuwing tanghalian ng linggo dito sa Radyo Agila. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pangarap ko makapagtapos. Pangarap ko maging engineer. Pangarap ko maging guro. Pangarap ko maging pulis. Ang edukasyon ay kailangan ng ating mga kabataan sapagkat ito ang kanilang magigisang data sa buhay sa kanilang kinabukasan. Maaari nitong mabago ang kapalaran ng tao. Marami mang problema sa pag-aaral ng mga kabataan, dapat natin itong harapin sa ikabubuti ng buong bayan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Radyo Agila. Nagbabalik ang Sports on Air. Nagbabalik tayo dito sa Sports on Air, balitang pampalakasan para sa bayan. And Coach, ngayon naman, mabalik naman tayo sa ating hanging question bago tayo pumunta sa commercial break. Sino ang nagbigay sa'yo ng nickname na Defense Minister? And I heard na marami ka pang ibang nicknames na hindi nag-stick. Yes, Diego. Dati, kung di ako nagkakamay, the late Joe Cantada, parang na-mention niya yung Defense Minister ata kasi siyempre, di ba, yung mga sa position sa government nun, merong defense minister. Siguro because of my defense, I'm always assigned sa import. So, yun ang doon ang nag-stick siguro yung for the longest time. But I was also called The Rock, ganon. Wala pa yung si Asi nun. So, ang dami. Mr. Dimples. Ewan ko. Ewan ko. Oo, talaga ganun ang iba-iba eh. So sabi ko, ang dami talaga. So yun ang talagang parang nag-stick yung yung defense minister. So ayos lang, okay lang. Tapal King, after ni Philip Cesar nung na-break ko yung record ni Mon,
Doon ang I was chosen, ako rin yung pinili ng ng product na yon. So, yun ang madalas na tawag nila sa akin. And syempre, actually yung Tapal King, nakwento nyo sa akin na it was because of an amazing feat na hindi pa yata na i-equal or nasusurpass na isang PBA player na local. Diego, merong istorya dyan doon sa top, doon sa na-break ko yung record na yan. Kasi yung pumasyal ako doon sa office namin ng team dyan sa Green Hills, yung security guard nagbenta ng sapatos. Yung sapatos na binenta niya is Adidas na black version. Hindi niya kasya kasi 14. Malaki. Binenta sa akin. So binili ko, sabi ko, pero color niya black. Sabi ko, nakakatawa naman. Ako unang nag-black niyan sa PBA other than yung matandang Reguliano kasi lahat nun naka-white yun ang uso. Tama. So, nakita pa ni Varela. Nakakatawa naman yung sapatos mo, pang referee yan. Tama. Doon ko na-break yung record na 11 blocks. At that time, nakaka-8 blocks na ako. So, yung last 5 blocks ko, binlock ko yun sa import ng San Miguel nun, yung Keith Smart na who's now coaching Sacramento. I don't know kung nandiyan pa siya. Keith Smart ng Indiana Hoosiers. Binlock ko ng 6 yun. Wow. Ilang beses. Sabi, napauwi yun the following day. Sabi ko nga, hindi ko akalain na yung pala tumira ng winning basket nung NCAA. Si Keith Smart. Naglaro yun sa San Miguel. So, na-block ko siya. So, I went for the record. And, yun lang, natutuwa lang ako dahil na-break ko din. And, si Mon din ang, so, nakakatuwa. Nag-triple-double ako. That's my one and only triple-double dun sa PBA. Sa PBA. One and only triple-double, record-setting pa. Sa PBA. With that black. So, kaya may istorya yung black shoes na yan eh. Then after that, ayun na, yung Chicago Bulls, nag-all black na sila. Ayun, yun ang. So parang parang sabi mo sa akin, Coach, ikaw yung trendsetter nun. Hindi, may nagsuot yan black na yan si Dave Reguliano that time So ako naman nun, medyo 14, medyo masikip-sikip konti, kaya ginamit ko lang yun a few games, siguro mga 4 or 5. Pero it was a wonderful year sa akin Nag-leading ako sa rebounding and blocking with imports around. That was anong year? Yung that time na naka-break ako ng record. Anong year yun, Coach? 94 ata? 1994. Yes, 93, 92, 93, parang ganun. Commissioner's Cup o Governors? May import, yung nga, Commissioner's pati Governors. First conference, yes. Commissioner's Cup nga. And Coach, eventually kasi down the line, mga by the time na umabot ng mga 98, I think by the time na trade ka na yata sa Mobiline, no? Yes, na-trade ako sa Mobiline noon, yung Pure Foods ko. And sabi ko naman din sa sarili ko ng gano'n na parang maliit na dumating na yung mga malalakas na mga bata, malalaki na. And I was offered ng kabilang team. And it was naman, a win-win situation. Sa akin at sa amin sa Pure Food, yung pinanggalingan ko, and sa kabilang team, I was called by Coach Eric nung gabi na yon na bago ako ma-trade na pare, gusto mo ba lumaro sa akin? Sabi sa akin ni Coach Eric Altamirano. Siyempre ako, good soldier ako, player ako. Coach, anytime. Ganun pa ako O sige ha, sabi niya, ite-trade ko si Andy Siegel sa'yo. Nako, sabi ko, Coach, basta lahat ng hingin mo ibibigay ko. Haba ako yung kontrata. Di syempre, di ba ang ganda? Yung kontrata, all. Sabi ko, the following day, na-trade na ako. Pinigay gusto. Ganun lang ba yun? Sabi ko, after a week, hindi naman ako taong palipat-lipat kasi hindi kahit kailan, doon ako nagtatagal parati ako doon sa team ko So, yun, na-trade ako and syempre, nag-iba lahat kasi paglipat ko, syempre, that team, hindi pa bago yun umaano pa lang, sumisibol pa lang, so nag-uumpisa lang, upstart, pwede natin sabihin. So ikaw yung naging veteran presence. Parang ganun na pagdating ko ron, parang Michael Jordan ang dating sa akin doon. So iba, I play different, iba ako I adjust, depende sa kakampi ko So yun ang And so around when in your career
ang naramdaman mo na okay, it's time to call it quits? What year was this, and ano bang ba yung unang reaction especially ng wife mo when you had to say that time is up? Actually, hindi na namin na-feel na nag-quit ako eh. Kasi nung paglipat ko, nung na-trade ako, sabi ko, ano na yun na yun. Parang nafe-feel mo na pag na-trade ka na, hindi lang umpisa yan. So pwede pa mangyari yan ng ilang beses. So you just have to be ready. So nakapaglaro pa ako ng 7 more games, 7 more years. So nag-stop ako ng 17th year ko or 18th year ko sa PBA. So nung nakalaro pa ako sa Air 21, FedEx, so naka 4 or 5 years pa ako sa kanila. So yun na, naka-adjust. Madali naman ako mag-adapt eh. Pero makikita mo na lang, syempre, pagka hindi masyadong yung kumpiyansa mo, syempre, mawawala ng konti. Pagka bago yung kakampi mo, syempre, nag-iiba din. Nag-iiba yung yung performance. Malaking bagay kasi yung performance eh. And syempre, nag-iba na yung landscape ng PBA at that time eh. Yes, oo. Tapos halos nung wala na rin, hindi na ako nag-try out sa ibang teams. Nung sabi ko, tapos na, huminto na lang din ako. Hindi na ako kamong nagkuhan pa na role player. Hindi Hindi yung spiritual, Hindi mo na-feel yung gano'n. Hindi gano'n. na yung gano'n. Sabi ko, it's time to move on and look for other ventures. And one of those ventures na nakuha mo was in the defunct PBL na you were called on as head coach of yung Teletech Titans. Yes. But no, before that I was one of the assistant coaches of Seyaba. So yun, tumulong din ako sa Seyaba noon at that time, and I was coaching in graduate school din ng Lasal. I was able to coach in graduate school. It's quite an experience. Yung yung pakonti-konting mga coaching job. Yes, oo. Tapos hindi ako makapag-serious kasi iniisip ko din na is it really for me? I cannot see myself coaching. Wala, iba eh. Iba pa yung coaching. But syempre, tinitingnan ko muna kung it's really for me. Tinitingnan ko muna. Then, ang daming mga kinukuha nila ako as assistant coach sa Burger King. Tapos kinuha rin nila, matagal ako rin nag-coach sa UP, sa mga UP coaches, ang daming beses ko nag-assistant sa mga UP coach like Coach Alan Gregorio, Coach Bo Perasol, Coach Aboy Castro, Coach Sino pa ba? Ang dami. Wait. Oo, yun. Tatlo sila. So, it's ang gandang experience para sa akin. And tapos yun, and when the time yung na dumating, mag-coach ako ng collegiate team, yun ay eksakto lang. Yun nga, yung first coaching break mo sa collegiate level, yung UE. Yes, oo. Alma mater mo pang nag-call sa'yo. Yes, correct. Kinuha nila ako, then yung syempre, alam mo naman sa coaching, there's such thing as maturity period. No? So talagang it takes a lot of time in recruiting and molding players. And talagang the challenge there really is to change the player's mindset, and they have to really believe in you and trust the system. Yun ang kaya nga sabi ko, irony nun eh, nung nandun ako sa collegiate team, talagang hindi na-recruit ko sila, pero hindi ko natapos yung term ko noon for 3 years. Nag-step down ako. I became a consultant. Dito naman sa Arellano, wala akong nadala na player. Talagang dinatnan ko lang sila around 15. Talagang it was a big challenge for me nung kinuha ko yung trabaho. Sabi ko, just try to be professional, tapos and they believe in me, they believe in the system. Walang I just try to manage lang yung nila, kung yung expectation nila as a player, and I don't know bakit very positive yung response nila sa akin at saka sa team. Oo nga eh, parang contrasting din kasi yung philosophy sa UE pati dito sa Arellano. Yes, considering puro 4th year, 5th year yung Arellano, talagang
iba yung culture ng Arellano. Sabi ko, very positive sila. And Open-minded. yes, they're very patient and talagang grabe sila, the Caicos, Caico family talagang they really believe in yung they will just let you do things on your own and bahala ka. And yun ang I'm just being grateful to them. Talagang sabi kong gano'n, bahala. I will just try to find a way to win. Yun lang ang sinasabi ko lagi. So how were you offered nga pala yung job dito sa Arellano? And ano bang pitch nila sa'yo? Kaya you said, okay, I'm going to do this job. Wala, nasa UE pa lang ako. Coach, sabi ni Mr. Valcay ko sa akin, I hope one of these days you sana mag-coach ka sa team ko. Ay, naku sir, sabi ko, sige po, someday sir, sige po, gumaganon lang ako. Biro mo, nangyari pala talaga, sabi ko. So non-committal ka pa na? Sabi ko, siyempre ako, sino who will refuse an offer like that? Kasi it's a commitment to it's a culmination of your what you love most, yung basketball, yung imagine, magko-coach ka ng isang NCAA team or isang UAAP team, para bang ganun ang tingin mo, kahit nga yung magturo ka lang sa bata na naniniwala yung magulang sa'yo, big deal na sa akin yun More so yung pinagko-coach ako ng NCAA, tapos yung natuloy, coach, ready ka na ba? Ready ako, sabi ko, basta basketball, ready ako. Lahat ng bagay na ginagawa ko na, I was helping my wife, sabi ko, tinabi ko muna, sabi ko, Jean, balik ako sa coaching, ha? Sabi ko, oo, sabi kong ganun, kasi alam mo naman ng coaching, hindi naman yan kamong hindi biro yan Oo, ang pressure is really tremendous. Tapos, hindi naman yan nakamong talagang for the love of the game talaga. So, yun. Yung at baby steps, a day at a time, yun lang. Lagi, ganun lang tinignan ko yung Arellano, and malaking bagay din, syempre, nakaka-relate ako sa mga players and yung experience na nangyari sa coaching career ko. And coach, since ang bilis ng oras na coach. Oo. Paubos na yung oras. Pero if you're going to reflect on your career from a baseball player, tapos napunta ka sa national team ng basketball, tapos you're now molding ang mga possibly mga future na national team members ng basketball. Ano bang mga natutunan mo in your career so far in basketball? Well, number one talaga, ang buhay ko talaga is I started with very regimented talaga kami because of my father. Talagang he's an old school type of coach talagang. Alam mo yung sobrang disiplina, ganito. And siguro nag-respond ako ng maigi talaga. At saka ang napakalaking bagay talaga is yung it really takes time for you to, ang success, iba-iba ang pwedeng dumating sa'yo na maaga yan, pwedeng dumating ng late. Ang napakalaking bagay talaga is yung sa amin yung may rejection sa umpisa. My brother was being rejected before sa UST, na-reject din kami noon sa ibang teams. Sa FEU, I was rejected sa high school, kahit pumasa naman kami lahat noon. So marami rejection, sometimes you miss yung tryouts. And yung katulad yan, may nangyari sa akin na minsan nare-reject ka sa coaching, but sometimes may window of opportunity na dumadating Siguro hindi talaga para sa iyo yun. Yeah. But yun lang, you just have to believe in yourself na hindi ka magtatagal sa professional kung wala ka. And I just believe in myself na we're in a family of good coaches. Yung father ko, maayos na coach. Yung father niya. So, I stick to what I can do. I stick to dun sa what I believe in. And it's the players that, yung mga ganung bagay, yung tenets of coaching, yung syempre, recruitment. So, yun ang pinaniwalaan ko, kaya umabot ako sa ganito sa coaching. You can say na talagang ang laking tulong ko sa part ko. Alright, Coach, before we let you go, may mga babatiin ka ba? Well, unang-una, syempre, yung wife ko, sinamahan ko dito, si Jean. She's with Discovery. And also, yung mga fans ng Arellano, I'm sure lagi nanonood dyan sa'yo, Diego. Arellano Chiefs,
na may campaign kami sa Tuesday, manood kayo against Mapua. So, Yun. i-cheer niyo yung team namin, yung Arellano, yung PBA fans, siyempre. Diyan tayo galing. PBA fans, Arellano, Chiefs, at siyempre itong Sports on Air ni Diego. I'm sure itong pinakamainit na sports radio sa Pilipinas. Abot ba ng Amerika ito? Ang ko aabot kasi may live streaming. Oo, tama. Oo, sabihin ko talaga sa mga kaibigan natin. At Sa YouTube meron na to. talagang kung you have any questions or any sabihin nyo lang kay Diego. You can always reach me. Oo. And nga pala, mag-greet nga pala ako sa taxi driver na nagdala sa akin dito. TFA Trans System UVM 510, si Kuya Rizalito Ando. Maraming salamat at hindi ka namili. Diego, yung pala, yung mga anak ko, si Matis, Ayun. and Manu. Yung mga anak kong player, up and coming mga volleyball players naman yung isa basketball player. Si Celine, who's now into teaching, Sachi, Kitin, yung mga sa bahay, nakikinig yung mga sila Yaijub, sila Ate Sus, Wow. sila Joan, yan. Wow, Si Romy. Full force. Full force. Harper, si Marco, ayan, manonood yan lahat sila, makikinig. Yun. Alright, Coach. Thank you very much. Thank you. One year in the making tong interview na At least rin. natuloy. At maraming salamat sa pagpunta nyo dito tapos kahit linggo ng gabi. Yes, siyempre, so one of these days, baka madala natin yung Arellano team dito. Pag Yun! binigyan tayo ng pagkakataon. Sige, ayun Sige. yung planuhin natin. Sige, Coach. Alright, sige. Thank you very much. Salamat. Thank you sa inyo. At isang oras na naman ang balita at talakayan ang nagdaan para sa linggong ito. Sa ngalan ng aking partner na si Ernest Hernandez, ako si Diego de la Paz, nagpapaalam ng pansamantala. Subaybayan niyo po muli sa susunod na linggo ang pinakamaksyong sports program sa radyo. Sports on Air, balitang pampalakasan para sa bayan.